Sa ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po, minamahal naming Diyos. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan. Salamat po, Ama, sa panimagong umaga, sa panibagong araw, at sa panibagong buhay na iyong ibinigay sa amin. Muli kami ay humihingi ng iyong pagbabasbas na kami ay samahan sa aming pagninilay, sa aming pagbabasa at pakikinig ng aral at turo ng iyong anak na si Jesus. Nawa ang iyong banal na Espiritu ang siyang magbibigay ng tanglaw at liwanag sa amin upang kami ay makaunawa at maisabuhay ang mensahe na ibinibigay mo sa amin sa linggong ito. Hinihiling namin ito, Ama, kaysa ng Espiritu Santo at ng aming Panginoong si Jesus. Magpas sa walang hanggan. Amen. Sa ngara ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po mga minamahal kong mga kaibigan, mga sumusubaybay sa ating uh, tuwing uh, araw ng linggo. In ay september 17, twenty three and gospel po natin ay Matthew verses eighteen Matthew chapter eighteen verses twenty one to thirty five. Then Peter asked him, Lord, how many times must I forgive the offences of my brother? Seven times? Jesus answered No, not seven times, but seventy times seven. The Kingdom of Heaven is like this. A king decided to settle accounts with his servants. When the accounting began. A man was brought before him, who owed him ten thousand talents. As the man had no means of repaying the debt. the king commanded that he be sold along with his wife, children, and all his goods to repay the debt. The servant threw himself at the feet. Of the king and said, Give me time, I will pay back everything to you. The king took pity on him and not only set him free, but even canceled his debt. The servant then left the king's presence and he met one of his companions who owed him a hundred denarii. He grabbed him by the throat and began to choke him, saying, Pay me what you owe, his compensation through himself. His companion threw himself at his feet and begged him, Give me time and I will pay everything. The other did not agree but sent him to prison until he should pay all his debt. The other servants saw what happened. They were indignant and so they went and reported everything to their lord. Then the Lord summoned his servant and said, Wicked servant, I forgave you all that you owed when you begged me. Should you not have had pity on your companion as I had pity on you? The Lord was now angry, and he handed the servant over to be tortured until he should pay the last his debt in full. Jesus added, So will my heavenly Father do. With you unless each of you sincerely forgives his brother from his heart. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Kailanman hindi magkakaroon ng katuparan ang tunay na ibig sabihin ng pagmamahal kung hindi tayo marunong magpatawad kailanman ang salitang pag-ibig ay namumutawi lamang sa isipan at sa, at sa ating uh, bibig. At kung ito ay walang pagpapatawad, hindi ito kailanman pinagbubukalan ng pag-ibig. Mga minamahal ko mga kaibigan, ang ibanghelo natin ngayon ay muli isang panawagan ng Panginoon sa ating lahat kung paano ba dapat tayo magmahal, kung paano ba tayo dapat nagpapahayag ng tunay ng payak at ganap na pagmamahal sa ating kapwa. Ang pagmamahal na hinahangad ng ating Panginoon ay may kaukulang pagpapatawad. Ang pag-ibig na ibinibigay ng Diyos sa atin ay ating naranasan mula nang tayo ay patawarin ng Ama sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus sa krus mula nang ito ay kanyang pasanin at isa ay ipako at mamatay. Sa krus na iyon, ang kapatawaran ng Diyos Ama ay ating natanggap bunga ng kamatayan ng ating Panginoon. Kung gaanong tayo ay pinatawad ng Ama, ito rin ay hinahangad ng ating Panginoong Yesus sa ating lahat kung paano tayo magpapahayag ng kapatawaran sa ating kapwa sa lahat ng mga tao na maaring nakagawa sa ating ng pagkukulang. Isang pagpapatawad na nagbubukal sa ating puso na pinagmumula ng pag-ibig at pagmamahal na kung paano tayong minamahal ng Diyos ay ganun din tayo dapat nagmamahal sa ating kapwa. Tandaan po natin ang pagpapatawad ay isang desisyon. Hindi niyo po ba nare o napapansin na mas madali ang magpatawad kaysa ang humingi ng kapatawaran? Sapagkat kapag ikaw ay nagpapatawad, may kontrol ka sa sarili mo, may kontrol ka sa emosyon mo, may kontrol ka sa isipan mo kung papaano at kailan ka magdidesisyon magpatawad sa taong nakagawa ng pagkakamali sa iyo subalit ang taong humihingi ng kapatawaran kahit siya man ay nagdesisyon ng buong buo na humingi ng tawad sa kanyang nagawa ng pagkakasala, subalit wala sa kanya ang kontrol upang maibsan, upang mawala ng buo ang sakit na kanyang nararamdaman, gawa ng kanyang paggawa ng hindi tama sa kapwa, sapagkat wala sa kanya ang kontrol ng pagpapatawad. Mga minamahal kong mga kaibigan, ang ninanais ng Diyos sa pamamagitan ng halimbawa na ibinigay niya sa atin ng talinhaga sa ating Ibanghelyo ngayon. Malaki man o maliit ang pagkukulang, ang kapatawaran ay pareho at iyan ay pantay at iyan ay ikinagagalak at katangi-tangi sa paningin ng ating Panginoong Diyos. Hindi sinusukat ang kaparaanan kung gaano kalaki at gaano kababa ang ipag ang ibibigay mo o ipapahayag mong kapatawaran sa tao sa, sa kanyang pagkakasala sa halip ang pagkakasala na nagawa ng tao ito man ay malaki ito man ay maliit ay nagkakaroon ng karampatang kapatawaran kung ito ay nagbubukal sa ating puso nagbubukal sa ating pagkatao hindi po ba napakasarap ng nabubuhay sa mundo nang walang kaaway nabubuhay sa mundo nang tayo ay natututong magpatawad? Hindi naman sinasabi na hindi uh, tayo magtuturo o hindi natin tuturuan ang mga tao ng mga dapat nilang isaalang-alang upang hindi na maulit ang mga ganong pagkakasala. Tayo ay hinahayaan din ng Diyos na turuan ang ating kapwa sa ganang tayo ay marunong makipagkapwa at marunong tayong magbahagi na ating sarili upang makita nila at uh, matanggap nila sa kanilang sarili ang kanilang pagkakamali at hindi na pong, hindi ng muling ulitin pa ang kasalanan ng nagawa. At ito ay nagbubunga mga minamahal kong mga kaibigan kung ang kapatawaran na ibinibigay natin ay sumasapat at ito ay nagmumula sa pagbabasbas, nagmumula sa biyaya ng ating Panginoon. Isang pagpapatawad na may kaukulang ligaya at liwanag. Isang pagpapatawad na may kaukulang uh, paanyaya sa taong ito na magkaroon ng pagkakataon na mabagong muli ang kanyang sarili. Isang pagpapatawad, na merong pagtalikod sa lahat ng mga nagawang pagkakamali ng taong ito at hahayaan natin siya sa halip ito ay atirin ay maaring akayin upang maibalik ang kanyang sarili ang kabuuan ng kanyang pagkatao na nasira at nawala bunga ng mga pagkakasala sapagkat ang isang pagpapatawad o kapatawaran na igagawad ng ng tao sa nagkamali sa kanya ay muli magiging daan upang ang taong nagkasala ay maging buo muli, magkaroon ng panibagong bihis ng pagkatao. Katulad lamang ng ginawa ni Kristo sa kanyang uh, pagkakapako sa Cruz at nang siya ay mamatay sa Cruz, sa kanyang kamatayan sa Cruz, mga minamahal kong mga kaibigan, tayong lahat na makasalanan ay binigyan ng bagong bihis ng Diyos, bagong bihis o bagong damit dinamitan tayo ng bagong kabanalan. Dinamitan tayo ng kabanalan at pag-ibig na may pagbab, merong uh, katangi-tangi at pag-asa na muli tayong magbago at maibango natin ang sarili sapagkat tayo ay ibinangon muli ng Diyos mula sa kaputikan. At kung tayo ay magpapatawad sa ating kapwa, halos pareho din ang ginagawa natin sa kanila. Binibigyan natin sila ng panibagong bihis. Dinaramtan natin sila ng, ng damit ng pagbabago, damit ng pag-asa, damit ng kaligayahan, kasiyahan, sapagkat sila ay mawawala na sa tanikala ng pagkakasala at ng ating igawad ang kapatawaran. Sila ay magkakaroon ng bagong buhay at kung paano tayong pin nagpapatawad sa ating kapwa. Tayo rin ay patatawarin ng Diyos. Tandaan po natin ang sinabi ng Panginoon sa ating uh, pinaka uh, mahalaga at paboritong panalangin. Patawarin mo kami sa aming mga sala gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Kailan man hindi tayo magkakaroon ng ganap na kapatawaran sa Panginoon kung tayo ay hindi marunong magpatawad. At ang isang pagpapatawad na nagiging pagbalat nagiging uh, pagbabalat kayo lamang o isang pagpapatawad na para bang tayo ay napipilitan. So balit sa taos sa puso natin na hindi ito taos, ito ay walang saysay. -say. Hindi ito Uh, kinalulugdan ng ating Panginoon Kasi mayroon mga taong Nagpapatawad ng nagsasabi Subalit, so nandoon pa rin ang galit Nandoon pa rin ang sama ng loob Naniniwala po ako Mga minamahal kong mga kaibigan Hindi ganun kasimple Hindi ganun kadali ang pagpatawad It takes time It takes some time to be able to Completely forgive And at the same time let go of the pain And the hurts That you have experienced from the person It would take some time. So balit ang, ang kinakailangan natin dito yung healing na tinatawag ay proseso, ay dapat natin pinagsisikapan yung proseso ng ng kagalingan ano po ng ating puso sa sa mga sugat na nagawa na, na ng isang taong hindi natin pinatawad noon ay dapat unti-unti at tuloy-tuloy So, bakit ito ay sinasabi natin na it takes time, pero kung pilit pa rin natin kinikimkim, pilit pa rin natin itinatago at sa tuwing napapag-usapan, ay lumalabas ang iyong galit at sama ng loob. Ibig pong sabihin, kung kong kaibigan, ay hindi ka pa nagpapatawad. Wala pang pagpapatawad na nagaganap sa iyong puso, sa iyong isipan at sa iyong pagkatao. Kaya po minamahal kong mga kaibigan, tandaan po natin, hindi kailanman magkakaroon ng kaganapan ng pagmamahal kung hindi tayo marunong magpatawad, kung hindi natin pinatatawad. Hayaan po natin sa pamamagitan ng ating pagpap pagpapatawad ay makabangon ang taong nagkasala, makabangon ang taong nakagawa ng pagkakamali sa atin malay mo sa susunod na mga araw o mga panahon. Dahil tayo ay nagpatawad sa Kanya, ay makikita niya ang lalim at ganda ng tunay na ibig sabihin ng taong pinatawad na at maaring ito ay manggaling din sa Kanya kung sakaling may nagawang mga pagkakamali ang kapwa niya o ang iba sa Kanya ay matutunan niyang, mag, matutunan niyang patawarin ng mga ito sapagkat naramdaman niya ang bukal ang totoo at ang tunay na pagpapatawad. Tandaan, lagi natin sa ating sarili mga minamahal ko mga kaibigan. Kung tayo ay nagmamahal at isinisigaw natin na minamahal natin ng Diyos, dapat kaya din natin to ang kanyang ginawa na kung paano tayong minahal ng Diyos, tayo ay pinatawad sa ating pagkakasala at kung paanong nagmamahal tayo sa Diyos tayo rin ay dapat matutong magpatawad sa ating kapwa. Sapagkat sa pagpapatawad, doon natin maaring makita at unti-unting magagap ang tunay na ibig sabihin ng pagmamahal na Yesus. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa kapatawaran na ibinigay mo sa amin nang ikaw ay ipako sa krus, mamatay at iing mapagtagumpayan ng kamatayan. Salamat, Panginoon, sa pagmamahal at pag-ibig na patuloy naming tinatamasa. Nawa, Ama, sa pamamagitan ng helio ng iyong aral sa araw na ito, ay maibahagi namin at mapalalim namin ang aming ugnayan sa iyo sa pamamagitan ng pag pagmamahal na walang kondisyon, pag-ibig na mayroong kakayahang magpatawad at umunawa. Amen. Sa ngala ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.